Natawan. Natawan mo idea. Hi! Vlog. We have a family vlog. You'll see yourself. Yan, papunta kami ng 101. Grabe ang traffic. Buti na lang hindi na-stress si Sir Dom. Sir Dom. Yan. Galing kami ng Pandawan. Yan. Doon kami nag-lunch na. Para makapag-banding din to mga bata. Ang best friend Yan. ko. Siyempre si best friend. Yan. Say hi, Sisi. Hi! Yan. Pamunta kami ng 101. So, doon maglalaro ang mga bata. Iniman, nagkatakan siya. 101 po, upo. Sabi ni ate ko doon daw, doon ang gusto niya. Kasi mamaya pupunta kami ng SM, merong Enchanted Parade. Pili ko pag nahiling ko. Mamayang alas 5. So, bago mag alas 5, babalik kami ng SM namin. Doon naman kami hanggang kagabi. Tapos si Tita Innova, Auntie Innova, susunod doon natin. Paligdi na da? Hindi ko alam kung nasaan na to. Kasi umuwi na maaga kanina eh. Ito ay papunta ng sentro ng Naga. Kang nahilig ko siya. Uy, si Ay, baka dito driving. Ayun ba? Marami ang driving dito sa Did you have sa Pilipinas. Was it Kaya nga hindi ako nagdadrive. Okay na okay Papa Jiki, magdala si Papa Jiki, ako hindi. Dikdikan eh, dikdikan. Hindi nag-follow ng rules dito. Tapos parang dumami yung mga sasakyan dito. Ano na sir? Sa Bicol? Oo. Oh, wow. Wow. Usog ka dyan sa madali Yan. na ako si ate. Cheers ka na. We're here na. Tapos kasi merong tawag dito yung Carless Sunday. Weekends, Carless. Nandito na pala tayo eh. Okay, best friend na Ito pala. Later. Nung umalis kami, wala pa to. May Dunkin ba rin? Oo. Bili tayo ng Dunkin. May ano yung Yay! Yung mukha ni Sisi dati. Yay! I gotta tell you something. A little bit of the cup. Because 2 hours later. Isabel! Garden mo lang si Sisi. Ayo. Hindi lang. Dahil baka hindi kita mapasingit. Balik ka na kinatulog. Bye!
nauna pa din. Hi! Woo! Hi! Yo! Wow! Hi! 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 Elsa! Is that Elsa? Bear! Hug! Santa! Say hi! Wow! Tapos na! O, tapos na! Gusto ba nyo naman kita? Are you happy? Ah, happy? Nice! Yeah, where's the responsibility? Tuwang-tuwa mga bata. Happy, Isabel. Okay, bago magpandaan. Ate ko po, happy. Daming tao. Okay, okay. Bakit na, so heavy kaya. Sa Ate Coco. Go, Ate Coco. Oh no. Will you help? Huh? Will you help? Yeah, try. Oh, yeah, maybe. The brown. Oh no. I told you the purple one. Go, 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 ate. Ay, mayo. Oh no. Yan na. Uy, sayang. Sayang. Go. No, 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 no. Yep, yep. Mayo eh. Oh no. Nakakuha naman si Isabel eh. Nandito kami sa Coffee Project. Dito sa may boundary ng Pilen, Naga.
Hello sa vlog. Hi! Hi! Hello. Bakit so nahilig yung mukha niya daddy para aram niya kung itsura niya. Kapi-kapi naman. Pwede mo kay ate ang face niya para nahilig niya si ate. Pwede mo kay Si ate ang ate. face niya. Oh. Hi! Hi! Do you see your face? Can you see your face? You're pretty, right? Wait din si ate Nose Coco. dok sa nose. Kanina iyak nang iyak to. Tapos si Sisi. Si Sisi nandun. Antok pa? Pati ang arap niya kasi Tulog. nakuhaan niya. Baya, inatan pa man si order niya. Ang maternity, ako mas Napakahaba ng araw namin. Saan kami nakapunta? Pumunta kami ng 101 pero hindi na ako nakapag-vlog doon kasi napakwento na na yung kaibigan kong triplets ay nandun rin. sige na, kailang. Tapos after ng 101, pumunta na kami ng SM. Siya, kamukha ko siya. Para doon sa enchanted parade ng mga bata. Diba? Ayos. Napakaganda naman dito sa Coffee Project. Dal-dal pa. Ang ganda ng ambience. Mga inay. Tulog si Sisi. Ay, tulog. Ay, tulog na naman. Oh, tulog pa nga. Matawag, pag ako nasa food, para at least Oo. worth it man sa pagmata niya. O kung pagmata niya, ano ganap. Kanina si Coco tulog, ngayon active na ulit. Oh. Magaling ka talaga siya singit sa mga mga ganap-ganap ng akin nindo. Kaya nga ng konti. Ayun ito nilalaag dyan. Kape-kape na naman. Pinag-garap PO. Kanina galing kami ng Pandawan. Isabel, that's not yours. Masarap yung pagkain nila. Medyo matagal yung paghintay pero sulit. Masarap talaga sa Pandawan, promise. Masarap yung Pandawan. Kagabi naman galing naman kami ng Dois. Sa tapat lang nun, sa likod ng Masarap talaga. red platter. Ay, gusto ko Kasama namin yung tatay ko tapos si Innova. Thank you po. Yummy Annabelle. Carbonara pa. Uwian na. Para makapahinga ulit. Picture muna kita dyan. Ano yan? Tuyo ng kids. Baka hindi pa. Maganda naman talaga mag-picture-picture kasi dito. Diyan. Yan. Sige. Picture daw eh. Coffee Project. Kita. Kailan ako dyan? Ay, di mo na lang kita, oh. Yung tubig ni Isabel. Sayang. Yan, yan. Mahal pa naman ang tubig niya, 50. Ayun. 50 pesos. I'm gonna miss you. Ah. Lalabas pa naman kung kailan, di ba? Oh, you hug na hug each other. Huwag na. Hug each other ako. Ayun ka na lagi oh. Budget mo na lugat ko. Sabi na lang sa Ate Coco, thank you for ano. Thank you for this day. Oo nga ang galing. Kaya pala sabi ni Papa merong yun. Ayun sabi ni Papa. Yung toy recording. Yung pala na-discover ni Ate Coco. Kami ay babalik muna sa aming hotel kasi si Innova B. Gomez pupunta na yun doon. Mga ice cream. Ganda na. Ayos.
Ang haba nung araw namin. Siyempre, pumunta kami ng ano, bago kami pumunta dun sa coffee project, duman muna kami ng Dunkin Donuts. Yan. So, wala na yung gusto naming choc butternut. Naubusan kami. Kasi anong oras na rin. Kaya, kumuha kami dalawang strawberry feel. Yan ang gusto ko eh. Tapos yan. Alin? Parang pagdusok ang Alin? options ang tingnan. Ang sasarap. Wala na yung mga premium. Kasi anong oras na rin yun? Alas 7 tayo pumunta, di ba? Alas 6:30. Pero syempre, patapos na rin yung araw nila, kaya pinapaubos na lang yung nasa estante. Kaya ito yung natira sa amin. Donut. Dunkin Donuts, sarap. Nunod lang. Bitin Daddy, gusto ko pag gusto ko itong mag-play pa si Isabel with Ate Coco and Ate Cici. Mga friends. Naubusan na nga tayo, wala nang Bavarian, wala nang Wala na choco no butternut. yung mga premium. Pero usually Daddy sa Robinsons marami. Marami. Next time Daddy. Siguro bukas. Yeah, Daan maybe tayo. sa ano. No, daan tayo bukas bago Kasi umuwi. yung mga premium masarap. Yep. So kami ay magre-ready muna ni Isabel, gawa ng Mag-swimming. swimming kami. Ano oras na? Alas 8? Yeah, 8:30. 8:30. Mag-swim na kayo today Dad para bukas. Swimming kami. Sa baba. Di baby, do you wanna swim? Old man raw ako, sabi ni Isabel. Annabel. Bukas ano, mag-check out na kami ng mga gandang dog noon. Oh. Are you okay? Are you okay? Kaya ano, i-enjoy na namin dito ano. Pag gumanda ang panahon next week, may pupuntahan kaming, hindi ko alam, beach siguro, ano, resort, ano? Ha? Say hi, guys! Are you enjoying? Are you enjoying? Yeah. Ha? Keep swimming, guys. Wow! Get your own too. Get your own apple tea. Mementos! Mementos! Eh, pero sabi ko kanina ko ito na ano eh, kala kong ano lang. Kala ko sakit nung sa ano, gilid ng jacuzzi. Tuwang-tuwa si Isabel. Sila Joanna nandun, kumakain tayo ng pizza. Swim. Hey guys, Ano? I will the Isabel app from no time to get your free prize. 3 feet lang naman kasi. Ito ano, sa kabila, ito, 2 feet. Ano sila Joanna? Oh, ayun. Stop jumping sa bag. Wow. Sinabihan ko stop jumping. Ayos yan. Mag-alas 11 na no? You want fries? Huh? No? I'm gonna keep swimming. Kanina habang nagsiswimming kami, naulan. Kaya nag-enjoy ang Belay. Papa, take Ano? my food Ha? here. Bring
No, go there. Go kay mama. We're not allowed to bring our food there. Social ka, gusto mo pang dali ng pagkain dyan. Uy, bawal. Pizza na doon. Kanina marami kami nagsiswimming dito eh. Ngayon, mag-ano na kasi mag-alas 11. Hanggang alas 11 lang itong pool na to eh. Ano? Ano? Happy? Pa-take out na lang namin to. Doon na lang sa room namin. Kainin. Habang nanonood ng movie. Ay, TV lang. May movie ba? Weh. Nibel. Po. Ang ganda naman ang tapat ng hotel na to. Sa loob, wala. Lady of Peña Francia. Naglalaro doon sa ano, sa Cau. Tinatouch niya. Check out na kasi kami, Nobel. Hinintay lang namin si Mama and Papa. Sila susundo sa amin. Sila ang susundo sa amin. Ang ganda naman ni Our Lady of Peña Francia.